Welcome po sa another episode ng How to Great Food. Ngayon po, ipapakita ko naman sa inyo kung paano gumawa or magluto ng barbecue fish. Gigrill po natin siya. Ang gamit ko po rito is sherry fish. Kahit anong type po ng fish pwede nyo pong gamitin dito. So, in-slice ko lang siya kabilaan. Kailangan din natin ng fresh green chili, dark soy sauce, ginger, garlic, onion, salt, ground black pepper, corn oil, at kailangan din natin ng lemon juice. Kakailangan din natin ng aluminum foil para po i-wrap natin yung ating isda. Ang first step po natin, paghahalu-haluin natin yung mga ingredients sa isang container o isang mixing bowl. Tapos po, ipapakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. So, ayan po, kumuha lang ako ng isang lalagyan. Uunahin natin yung ating garlic, ginger, onion, chopped fresh chili, soy sauce, corn oil, salt and ground black pepper, lemon juice. So, imimix lang natin siya. Tapos po, ilalagay po natin siya sa isda. So ngayon po, itatransfer ko lang yung ating isda sa isang medyo malaking lagayan. Tapos po, isisison lang natin siya ng konting salt at ground black pepper. Kabilaan po siya. So, konti lang po gawa ng nilagyan na natin yung ating mixture ng salt and ground black pepper. Tapos po, lalagyan na natin siya. At ang gagawin natin, yung iba, ipapalaman natin sa loob. Ganito lang po kasimple gumawa ng barbecue fish. So, tatapusin ko lang siya. At mamaya, i-wrap na natin siya sa isang aluminum foil. So, mag-i-start na po tayo magbalot. Tapos po, ito-twist natin yung pinakadulo. So, ubusin ko lang po siya. Tapos, ready na po siyang i-grill. Lulutuin ko po siya sa charcoal. Kung gusto niyo naman po, kung meron kayong oven, pwede rin po siya.
Okay po, ready na po tayo mag-ihaw ng ating sherry fish. Outdoor barbecue po tayo ngayon. So lulutuin ko lang yung ating isda ng 5 minutes on each side. Tapos po, lalagay ko na siya sa isang plate. Okay po, 5 minutes is done. Another 5 minutes po sa other side. So, ito na po yung ating grilled fish. Luto na po siya. Gagawin ko lang, kakat ko lang yung ating aluminum foil sa gitna. Makikita niyo po siya. Still hot. So, napakaganda po ng kanyang pagkakaluto. Ngayon po, kung ayaw niyo po ng spicy yung inyong grilled fish, okay, di po na huwag kayo maglagay ng sili. Pero ako po, mas prepare ko po yung may sili. So, eto na po. Luto na po yung ating grilled fish. Ang ginawa ko lang, hindi ko siya totally na tinanggal sa aluminum foil. Cut ko lang siya sa gitna. Tapos makikita nyo, luto na po siya. So, ganyan lang po kasimple ang paggawa at pagluluto ng grilled fish. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!